Ang ungkot naman ng music. Wow. First time. Makikita nila yung nagbago. Ang taas naman nito. Jaay YTC Miglab shout out. Tamsak ho, salamat po sa patamsak. Ayan. Unang tusok. Salamat po sa patusok po, salamat. Ayan, Miglab shout out. Mr. Jadin Vlog, Miglab shout out. Bakit naglo-loading oh? Ayan. Arto, ayan, Miglab shout out. Arto TV like 21. And I'm gonna give you moderator lalags. Arto, Miglab shout out. You have now moderator. Wash out, ayan, Junaski Miglab shout out. One person is watching. Mga lalab, don't forget to give me likes. Thank you so much. Palike naman, bakit naglo-loading? Mahina, di kaya. May di ata kaya, tingnan mo. Naglo-loading. Ayan o. Nag-ano si YouTube o. Nagpipidback. Buffering daw. Ganda sana ng setup. Nakakamiss yung ganitong live. Wala. Ganda nga, ayan o. May nanonood 6. Sayang sana. Ganda. So lang naglo-loading. Like mo. I will love vlog. Miglab shoutout herring. Ayan, salamat po sa paharang. I will love vlog. Pangit kasi lalabs yung ating connection. Try lang naman to. Inshallah tomorrow morning. I-like mo nga, baby. I-like. Doon isa. Sure. Ang hina ng connection, my goodness. Yan o, lumalabas yung mga ano dun o. Nakamiss yung ganitong live talaga, wala. I like this. I-like mo, baby. I-like mo, nilike mo na. I-like mo. Oh. Ayan, like. Tingin mo yung UAE, iba pala yung nakaano. Nakalagay sa thumbnail, UAE. Diba UAE? Baka kalain nila nasa UAE na ako. Yay, probinsya. Tingnan din si Bloody Quarter. Ganda ngos, i-type mo na lang kung anong sasabihin mo. Ba't wala ba akong sound? Buno, ayan, nagbaba ng bahay si Buno. Type na nga lang ako.
Malaking problema ko yan. Mamaya, nag-update. Diyan mo lang mata.